Unang adlaw pa lang, gipakitaan na og maayong pagdesisyon og strategiya ang 14 ka mga female squad ilawom sa 10th Infantry Agila Division Philippine Army sa pagbuhat og upward con operational procedure through terrain model. Diin, diri nila pagaestudyuhan ang estado sa bukid ug lasang nga agian subay sa ilang misyon. Makita sab ilang kahanas sa pag-assemble o disassemble sa mga armas, ingon man sa nagkadaiyang, mountain rescue o pag-gamit sa mga signal communication. Nasulayan sab ang ilang kaisog sa gipahigayon nga fire simulation kontra sa mga ginakonsiderang government enemy forces o giimplementa ang observed fire procedure, patrol-based operations, ingon man ang hustong pagtambal sa mga samarang kauban, subay sa tactical combat casualty care. Dili lang pang long range, hasta sab sa mga haduol nga combat scenarios, may arangkada ang mga partisipante, sama sa close quarter battle, raid o endurance firing, o paligunay o stamina sa gipahigayon nga endurance trail run. The series of events na background sa amin ng mga previous agpat, doon kami nag-focus. At inisa-isa talaga namin na train ang bawat events na yon. So far, naging coordinative, naging cooperative yung mga personnel na kasama sa squad namin. And very thankful ako doon dahil hindi ako nahirapan na magdala sa kanila. Lahat sila may kanya-kanyang skills. Lahat sila may kanya-kanyang specialization. Sa bawat event, meron talagang isang personnel na kung saan siya yung nakatutok. As a group, ang goal lang talaga namin maglaro. Winning the game is second only sa goal namin. Sa support ng batalyon, syempre, pinangunguluhan ng aming batalyon commander, Lieutenant Colonel Julio C. Paclibar, Infantry General Staff for Philippine Army. Full support talaga ang aming batalyon, financially, morally, and emotionally. Sa katapusan, nagkampiyon ang 72nd Infantry Gabay Batalyon. Misunod ang 39th Infantry Smash M Batalyon ug pangtulo ang 73rd Infantry Neutralizer Batalyon na puro ilawom sa 102nd Infantry Brigade. As I observed for the past few days, yung mga pag-aalangan nyo napalitan ng eagerness. Eagerness na matuto or eagerness na manalo. This activity will not only prepare our female soldiers in military states, reinforce their skills and knowledge, but also it develops teamwork, develops self-confidence, and this will remind us that sometimes we have to get out of our comfort zone for us to determine our full potentials. All the Agila Patrol Challenge participants, let us all remember that at the end of this competition, there will be declared winners, but no one will be declared losers. Lahat kayo panalo na. Subala ni Commander 10th ID Major General Alan D. Hambala, ang aktibidad na kasuporta sa mga babaeng sundalo ubos sa gender inclusivity ug equality. Dugang ini gipakita sab sa mga partisipante na kaya nilang protektahan ang publiko subay sa ilang gipanumpang tahas sa nasod. Gikan sa 10th Infantry Agila Division Philippine Army, kini si Louie Angchay, Newsline Philippines. Stay safe.